What's up guys? Magandang araw sa inyong lahat. Today's video is tutorial tayo ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano tanggalin itong mga sticker na to, di ba? Pagka nagdikit tayo ng sticker, merong ganitong marking na mahirap tanggalin, mahirap. So ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung paano naman tanggalin ito. Ito, nakikita nyo yan. Ito, napakahirap tanggalin yan. Pakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo guys. Ito, tubig to. Tubig. Kahit anong gawin natin dyan, hirap tanggalin, di ba? Yan, hirap. May natitira pa din. Yan, oh. May natitira pa rin siya, tsaka matagal. Matagal. Di ba, tagal siya tanggalin. Tinry ko na to guys na linisin. Ilang karwas na, pero hindi ko talaga matanggal. Ayun, mahirap tanggalin yung sticker na yan. Ginabitan ko rin ng heating gun. Ayan guys, ginabitan ko rin siya ng heating gun. Matagal. Ngayon, meron na akong isang kaibigan na nagturo sa akin kung paano mabilis tanggalin itong mga pinanggalingan ng sticker na yan. Kasi itong sasakyan na to is bago. So since bago siya, tinanggal ko yung sticker. Yung puti na nakabalot sa sasakyan. Normally dito kasi sa ibang bansa, naka plastic. Yan, oh. Ito sa taas siya, naka plastic. So ngayon, tatanggalin natin yan. Gagamitan natin ng isang solution. Yan, solution. So hindi natin gagamitin itong heating gun, hindi na natin gagamitin yan. And also hindi na tayo gagamit ng tubig. In just only one solution. Just sit back and watch this video guys. Yo! We're back guys. So ngayon, lilinisin na natin itong sasakyan. Ang solution natin ay diesel. Yan. Itong diesel na to ang panlilinis natin dito para matanggal natin lahat ng pinanggalingan ng sticker na yan. Yan. At makikita natin kung totoo nga ba kaya sabi ng aking kaibigan, kung talaga nga bang matatanggal agad to ng mabilisan. Okay? Susubukan na natin guys. Kung totoo ngayon, sisimulan na natin paglilinis dito. Tingnan natin kung totoo, kung mabilis nga ba niya matatanggal sa pamamagitan ng diesel itong sasakyan. Pinanggalingan ng sticker na yan. Ito, kita niya yan. Mga pinanggalingan ng sticker. Yan. So, let's get it out. Simulan na natin. Gamit tayo ng gloves. Tingnan natin kung totoo. Sinasabi nung kaibigan natin Egyptian. Tingnan natin. Wow. Look, tingnan nyo, tanggal na siya. Oh. Effective nga. So, ginamitan ko na ito ng tubig, ng heating gun, pero ano pa rin yung sticker mark.
Pero dito sa diesel, sa punas pa lang, oh. Talaga na makitang-kita mo na yung resulta. So, suggest ko sa inyo guys, kung meron kayong sasakyan na merong sticker, pinanggalingan ng sticker, diesel lang ang gamitin nyo. Diesel lang. At kung diesel, hindi rin naman makakasira ng pintura ng sasakyan. Yun o, bilis. Bilis niyang matanggal. Oh. Tama nga sinabi nila na diesel lang natatanggal natin sa mga sticker pack sa ating mga sasakyan. So guys, kung nagustuhan nyo itong video ito, just click subscribe and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa iba pa nating video at sa mga darating pa nating mga tutorial. So salamat mga kaibigan! Adios!